Humok yun oy. Welcome back mga ka-studio to another video. For today's episode po, nandito tayo sa Puchero de Cebu. Dito po located sa Iscario Street, Cebu City, across Golden Peak Hotel. Ayan, titikman natin dito ang kanilang sikat na puchero at saka yung sizzling puchero. Para hindi natin patatagalin to, let's go! Wow. Sizzling puchero. Lami ano mo? Lord, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings, sa guidance, and protection. Amen. Tara, maundan nyo. Ano ka masisimula? Sabaw sa ta? Jawan. Grabe ang laki-laki. Wow. Higop sa. Tara, tagsili. At tikman mo natin yung walang sabaw lang. Lasang, sarap ng sabaw. Natikman mo na yung original taste ng puchero dito sa Cebu. Ilang years na ito lang? 30 years? Oo, 30 years na sila. Yung timpla na mga sudyo, 30 years na daw. So, meaning, matagal na to sila. Lagyan natin ng sili. So, ayan mga sudyo, ayan, mas lalo pang sasarap to. Tikman natin, with chili. Ang sarap. Hindi pwedeng walang kanin to mo. Dito tayo magsisimula mga kasudyo. Meron pang bone marrow. Wow, lah, ang lambot mo. Sobrang lambot. Eh, uyok mo no? Merong bone marrow. Yan, tikman natin tong unod mga kasudyo. Tingnan nyo po. Wow, nag-iwalay na mo. Sobrang Ang lambot pala no? Oops. Yan. Panalo, ang sarap mo. Wow. Yan. Isang malaking subo yan. Yan, dagyan natin ng rice. Hindi pwedeng walang rice, no? Puchero, no? Kalas ni kanon. Masarap sa malamig na panahon. Kahit mainit, masarap. Yummy. Yan, no? Ang taba mo, oh. Merong taba, tapos merong laman. Wow. Lami rin. Yan, may uyo. Wow. Wow. Oops. Kapit kong kaligo na. Yan mga kasudyo. Sarap yan. Bubayin natin. Wow, isang langis subo.
Panalo talaga, ang sarap dito mga suyo puchero di Cebu. Tingnan nyo naman, oh. Parang volcano. Dito tayo, ma'am. Ala, sus. Wow, sobrang lambot. Ini din yung kinanggal, chili yun. Mm. Oh, Wow. wow. Saan na ito ng sauce, ma'am? Diyan natin ng sauce. Yung gravy niya ba? Mm. Yan. Isang malaking subo. Mm. Matulong na diretso. Melts in the mouth. Grabe, ang sarap, oh. Hingi, ganyan. Tulon, diretso sa sobrang lambot. Sobrang lambot niya tapos masarap ng gravy. Wow. Must try nila to. Yung sizzling puchero, must try po. Oops. Ibarugan yun ani mo ba? Barugan. Panalo talaga. Yan mga studio, patuloy kami sa pagkain. Sobrang sarap ng mga pagkain na dito. Magpasyal kayo dito sa Cebu City. Puntahan yung Puchero de Cebu. Hindi kayo magsisi, sobrang sarap. Yan. Kasama ko sila misis ngayon. Ang dami pa niya, no? Nakain na kami. Nakita tayo sa sunod na mukbangan. Ito na ning ginuton man. Gamay na lang. Sus, hindi ganyan. Uy. Kada ko. Gambi gyud. Kahumok yun, oy. Umok gyud kayo.